Samantala dito pa rin sa Dagupan City inilunsad ang kauna-unahang Technical Vocational College ng naturang lungsod. Alinsunod ito sa itatayong Technical Vocational Center sa Barangay Poblasyon na layuning makapagbigay ng kaalaman ng libre sa mga Dagupenyong nais mag-aral ng mga alok na kurso. Kabilang sa scholarship courses na alok ng naturang Tech Voc College ay aquaculture, food processing, automotive, housekeeping, bookkeeping, tourism promotion servicing, welding, caregiving, masonry, construction, painting at dressmaking. Sa pamamagitan at tulong ng TESDA ay libreng matututo ang mga nais na pumasok sa mga naturang kurso ng livelihood. Nagbigay naman ng pasasalamat ang kagawaran ng edukasyon sa suporta nito sa edukasyon para sa mga kabataan. IFM News. IFM News. IFM News.